Mahirap mawala ng magulang. Pero mas mahirap mawala yung magulang mo at ikaw ang maiwan para magpakamagulang. 3 kami at ako ang panganay. Sa edad na 21, ako na ang naging tatay at nanay. Huminto na ako sa pag-aaral para sa 2 ko pang nakababatang kapatid. Hindi kami pwedeng umasa lang sa awa ng mga tito at tita, kaya kinailangan kong kumilos. Tanggap ko naman na hindi ko na maaabot yung pangarap ko. Tanggap ko nang hindi ko na muna pwedeng unahin yung sarili ko. Ang gusto ko lang maibigay na sa mga kapatid ko, yung buhay na hindi ko na maibibigay sa sarili ko. Kaya sa taong magmamahal sa akin, sana tanggapin mo ko ng buong buo. Tanggapin mo yung katotohanang pagminahal mo ko. Akay ko ang 2 kapatid ko. Tanggapin mo na hindi ako pwedeng mamili kung ikaw o sila. Tanggapin mo na hindi ko maibibigay sa iyo ang lahat ng oras ko dahil responsibilidad ko na sila. Ako si Mary Ann. Maagang naging magulang. Hindi normal ang buhay dalaga, pero wala akong pagsisisihan. Isang araw, magkakasarili din akong pamilya. Sa ngayon, unahin ko muna ang kanilang diploma. My love, sometimes, masasnatch sa'yo yung childhood mo. Because it needs to happen. Kailangan mong magbigay so that yung nakababata sa'yo makapag-aral. Sometimes you have to sacrifice not only your own dreams, but your dream as well of having a relationship. May mga breadwinner na ito yung problema. Kasi kadalasan kaaway nila yung mga partners nila na pumipigil sa kanila para gawin yung kailangan nilang gawin. Andun yung battle na wag mo kasi silang bigyan ng bigyan. Kailangan unahin mo din yung sarili mo. Pagbigyan mo din yung sarili mo and then you'll answer, I'm doing this not because I want to. I'm doing this because I have to. Sa mga partner po ng mga breadwinner, sa mga partner po ng mga taong may responsibilidad, if they had another choice, not to do the things they have to do, they would. Wala namang taong hindi gustong sumaya. Wala namang taong hindi gustong unahin yung mga sarili nila. Walang taong hindi gustong abutin yung mga pangarap nila para sa mga sarili nila. Walang taong ayaw bigyan ng reward yung mga sarili nila. Of course they do. Of course they want to. But as of the moment they can't. Sana alam ninyo na kapag minahal nyo sila, minahal nyo everything about them. Na you'll be there for them not only when times are good. Kapag okay sila, kapag okay yung sitwasyon, sana andun din kayo when they are at their lowest low in their lives. At sana alam mo yon na until hindi niya pa na-fulfill yung pangarap na pinangarap niya para sa mga taong mahal niya, that person will never be satisfied. Hindi niya kayang tignan yung sarili niya sa salamin having everything she could ever wanted in life without having that idea na sila kaya paano. So kapag nagmahal ka ng breadwinner na merong responsibilidad, you have to be ready. Kasi you were blessed with a selfless person. Ang kapalit, you just have to understand them. Claro?